Open na agay yung atanan mga kawaray. Adi na natin pasina. Pinalit man. Hey! Man! Nanay! Luha. Tuloy ni pero ano sa mga kawaray March pad or April so dito. Hugasan sa taton kukuhan. Ano man nagyapan naton ko ang paglugang nalain nila di ra makagaw. Ha? Manamin makaray tulo. Tulang pa ito no. Ay usa pa ito mga kawaray. Ang damugod na salamat ay yung atanan mga kawaray. Ano yung pa din na pag-support pa. Ngano'y bago nakita na di na alaga. Bago na alaga tatong pangkal. Oo. Sarisyo lang si taon. Tulo. Ano ba ito mga karay? Mga salamat nyo pa dahil na suporta. God bless. Bye-bye!